Ito na ang ating fried beef empanada ni Andres Kitchen. Ano, habit yan, no? Napaka-crunchy siya. Yan, try na natin, habit yan. Yan, no? Habit yan, no? Yung beef baked empanada ni Andres Kitchen. Wow! May melting chips natin. Kapag yan, no? Feeling niya. Try natin ito. One, two, three. Hi ka-kitchen! Sa magandang araw sa inyong lahat dyan. Welcome back to Andres Kitchen. Kumusta kayong lahat ka-kitchen? Sana ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. At ngayong araw na ito ka-kitchen, kakaiba na naman ang ating i-bake. Ito ay napaka-popular sa Pilipinas. Kahit sa ibang bansa, kahit dito sa Canada, popular itong gagawin natin ngayon. Tatawagin natin itong beef empanada ni Andres Kitchen. Para sa ating dough na ating beef empanada, ka-kitchen, 3.5 cups all-purpose flour, 1 cup warm water, 2 eggs, 3 tablespoon milk powder, 3 tablespoon white sugar, 1 teaspoon salt, 1 tablespoon vegetable oil, and 3 teaspoon instant yes, ka-kitchen. Kitchen, paghalu-haluin muna natin itong mga dry. Ito munang 3 tablespoon na milk powder. Kung meron kayong beer brand, ka-kitchen, beer brand milk powder, mas masarap yun. Itong gamit, kaya Nido, itong gamit ko itong coffee make, milk powder to, 3 tablespoon. 3 tablespoon white sugar. Yan ang paggawa natin ng dough. Kakaiba to, ka-kitchen. 1 teaspoon salt and 3 teaspoon instant yes. Mix muna natin itong mga dry, ka-kitchen. At ilalagay natin itong 2 eggs, ka-kitchen. At itong vegetable oil. Mix muna natin dito, ka-kitchen. At ilalagay natin itong 1 cup na warm water. Unti-unti lang, ka-kitchen. Yung water natin, oh. Yan, nilahat na natin, ka-kitchen. Kakabayin na natin to, ka-kitchen. Iyahantuan na natin to para pakita ko sa inyo yung hindi tayo gagamit ng machine. Tayo ng konting mantika rito sa bowl natin para medyo madulas-dulas siya. Yan. Muna ako ng mantika sa kamay ko, ka-kitchen, para hindi siya dumikit. Ito na yung doon natin, ka-kitchen, oh. Kaya ako inahampas, ka-kitchen, para kuminis siya. Hindi tayo gumamit ng mixer, ka-kitchen. Kaya hantuhan natin ginagawa.
Pag gumamit kayo ng mixer Karichen, maginis yung doon nyo. Ito, mano-manong ginagamit natin. Matagal bago tayo makapagpakinis na ito. Nalagay tayo ng konting oil ulit, Karichen. Pampainit to sa doon natin, Karichen. Yan. Let's natin siya ng isang oras, Karichen. Inasan lang natin to. Bigyan natin ng hangin sa loob, Karichen. Para umalsa siya. Yan. Tingnan natin dito. Sana natin, Karichen. Rest natin ito ng isang oras. Karichen, ito na yung bell pepper natin na green. Kaya green ang kinuha ko, Karichen, para iba-ibang kulay ng empanada natin. Maganda ang kulay. Siya, Karichen. Karichen, ito namang red bell pepper ang hiwain natin. Padaiso din. Ayan o, Karichen. Ayan o, maganda ng kulay o. Ito naman carrots, Karichen. Sweet potato, Karichen. Karichen, maglalagay tayo ng hotdog sa empanada natin. Kakaiba to, Karichen. Malalasahan nyo ito sa beef natin, Karichen. Itong hotdog na nilagay natin. Masarap to sa empanada. Magigisa na tayo, Karichen. Karichen, naglagay tayo ng konting mantika, oh. At maglalagay tayo ng half cup na butter para malinamnam yung empanada natin, Karichen. Lagay tayo ng butter, Karichen. Ito, Karichen. Lagyan na natin yung bawang natin, Karichen. Para habang nag-melt yung butter, na gigisa na natin yung bawang. Lalagyan na natin itong onion natin. Ayan. Ayan lang muna natin itong malanta, Karichen. At saka natin ilalagay yung beef. Yung beef natin, Karichen, no? Mga siguro mga kalahating kilo to, Karichen. Natin yung beef natin, Karichen. Diyan na yung lasa ng butter sa beef natin. Nalagyan natin ng paminta yan, Karichen. At i-mix natin. Ayan, Karichen. Bahan na talaga. Kakaiba itong empanada ni Andres Kitchen. Karichen, ito na yung beef natin, nag-juice na siya. Oh. Yan ang hinahanap natin lagi, Karichen, nag-juice. Maglalagay tayo ng patis, Karichen. Ito ang sikreto ko sa paggisa, Karichen. Itong patis ang pampalasa lagi natin. Yan. Lalagay na natin itong hotdog, Karichen.
Kakaiba to yung panata natin. May hotdog. Yan o. At ilalagay na natin itong mga gulay natin. Yan o. Ang dami. Ayan, green pepper, sweet potato, red bell pepper, carrots, celery. Ayan. Pwede nyo i-rep yung matitira niya kakitchen. Pagka sumobra to sa yung feeling nyo sumobra, pwede nyo i-rep yan kakitchen. Kinapos yung dough nyo. Walang problema kung kulangin yung dough nyo kakitchen. At least meron kayo naka-reserve na pampiling. Lalagay tayo ng pampalasa kakitchen. Ito, rosemary. Mga 1 tablespoon. At siyempre, thyme. Yung pampalasa niyan, thyme, kakitchen. Paprika, kakitchen. Kailangan natin itong paprika. Hindi tayo maglalagay ng actuator ito. Paprika ang pampakulay natin dito. Yan. Na 2 tablespoon. Mix natin kakitchen. Kakitchen, maglalagay tayo ng nor cubes. Hindi tayo naglagay ng tubig dito kakitchen. Yung magiging juice niya, yung juice ng beef. Yan. Lalagay na natin yung pasas kakitchen. Ito yung raisins natin. Nasa inyo kakitchen, kung gusto nyo na maraming raisins. Ito na kakitchen, mix na natin yung ano natin. Beef peeling natin sa empanada. Wow, ang bango kakitchen. Lalagay tayo ng asukal kakitchen. 1 tablespoon. Kaya kakitchen. Nagat pa tayong konti. Yan. Beef empanada ni Andres Kitchen. Kakitchen, i-check natin yung beef peeling natin sa empanada. Oh. Ayan na siya kakitchen. Oh. Juices na siya. Hindi tayo nagtubig dito kakitchen. Tatabang yan pagka tinubigan natin. Kaya wala tayong tinubig dyan. Yan ang magiging feeling ng empanada natin kakitchen. Itigman natin ngayon kakitchen. I-bake natin to kakitchen. Kaya ipa-fried natin. Kaya maluluto yung ano yan. Kaya luto na yung feeling natin. Ayan. Wow! Tama-tama yung timpla niya kakitchen. Manamis-namis yan na medyo malat-alat. Lumasa yung mga herbs na nilagay natin. Kakitchen, ito na yung doon natin, oh. Mamasa na tayo kakitchen. At gagawa tayo ng hulmahan. Ito meron tayong pattern ng empanada natin. Ito gagamitin natin kakitchen. Mano-mano lang kakitchen. Babayin nyo lang ganyan, oh. At bilugin nyo. Ayan. Hatiin nyo sa gitna. Hatiin sa gitna. Hatiin sa gitna. Depende sa inyo, kakitchen, kung gano'ng kalaki yung gusto nyo gawin sa empanada nyo. Kung gusto nyo lakihan, doble nyo lang yan, ganyan, kakitchen, oh. Ito, malaki ito, kakitchen. Dinoble ko. Yan. Napos, daanan nyo ng rolling pin nyo. Lagyan nyo ng dash yung rolling pin nyo. Yan, oh. Bilugin nyo na lang ng kamay yung ganyan. Yan. Yan. Kakitchen. Kukuha tayong tinidor. Yan. Gamit natin itong tinidor. At lalagyan na natin siya ng peeling.
Depende sa inyo gaano karami kakitchen. Gusto ko kasi maumbok yung empanada ko, yung siksik. Ayoko ng ampaw. Ngayon kakitchen, hindi natin nanto. Pero kung ako masusunod, lagyan nyo ng cheese kung gusto nyo may cheese to. Para pagka ano yan, cheesy siya sa loob kakitchen. Kakitchen, eto na yung ano natin, oh. Kailangan may siksik siya kakitchen, ayan. Bawasan nyo lang siya ng konti kakitchen, ayan. Ayan yung pampitsa natin na ano. Ayan. Ito ang tinidor, oh. Tinidorin yung ganyan kakitchen. Yung ganyan kakitchen, oh. Papalaman na tayo ulit. 2 kutsara ulit. May cheese tayo rito kakitchen. Masarap to. Magme-melt to sa loob ng ano pagka na-bake natin. Ayan, oh. Ngayon kung wala kayong cheese, yung Eden. Maganda rin yung Eden. Ayan, oh, kakitchen, oh. Sasara nyo lang ng ganyan. Ayan. Diinan nyo lang. Alisin nyo lang yung sobra. Ayan, oh. Diinan nyo ba? Tabi nyo lang yung mga sumobra. Yun na, kakitchen, oh. Napakadali pag may masin, oh. Lubog natin siyang ganyan, kakitchen. At kukuberan natin ng breadcrumbs. Set aside muna natin itong na breadcrumbs. Kitchen, ito na yung nilagyan natin ng breadcrumbs tsaka egg. Pinirito natin. Ayan. Nag-testing tayo ng isa na kasi. Ito kung mainit na yung mantika kanina. Kitchen, ito na yung fried beef empanada natin, ha. Ito na ang isang tray. I-bake natin, kakitchen. I-bake na natin. Nakapag-preheat na tayo ng oven. Kakitchen, i-bake na natin to. Yan. Sa 375. 30 minutes. Kakitchen, ito na yung beef empanada natin bake, oh. Magbabras tayo na itlog. Kakitchen, babrasin to natin ng itlog para mamula-mula siya. Para magkukulay yellowish siya, kakitchen. Yan, oh, ang ganda ng bake, oh. Ito naman ang kagandahan sa bake, kakitchen. Healthy, walang oil. Konti lang. Yung mga isang kurot lang. Yung tawagin pinch salt. Kakitchen, 15 minutes lang ang ano natin dito. Ayan na siya, oh. Wow. Ayan na, kakitchen, ang ating beef baked empanada ni Andrew's Kitchen. Ito na ang ating fried beef empanada ni Andrew's Kitchen.
Ayan o, Kapitchen o. Napaka-crunchy siya o. Yan, try na natin, Kapitchen. Ayan o, Kapitchen o. Yung loob o, napaka-moist niya. Tapos, napaka-yummy ng cheese o. Yan. Nabait natin ito, Kapitchen. Yan naman natin. Ang sarap na ito, Kapitchen. Wow! Ang luto, Kapitchen. Yung feeling natin, manamis-namis yung maalat. Nararamdaman ko yung beef at yung hotdog na may pasas. Kapitchen. Ayan ha. Ang sarap, Kapitchen. Napaka-linamnam ng feeling natin. Wow! Nagme-melt yung cheese natin, Kapitchen. Try natin ito. Medyo may ito yung pasas niya, Kapitchen. Ito naman yung feeling niya. Try natin ito, Kapitchen. Golden brown din yung ilalim niya, Kapitchen. Perfecto, Kapitchen. Wow! Ang gustong, Kapitchen. Nagme-melt yung feeling natin sa bibig ko, Kapitchen. Napakalinamnam din nito, Kapitchen. Ang sarap ng ating beef empanada ni Andres Kitchen. Isa na naman masarap na naluto natin sa araw na ito, Kapitchen. Ang beef empanada na paborito nating merienda sa ating panghapunan o almusal. At maraming salamat sa mga nagsasubscribe sa Andres Kitchen. At kung bago ka lang sa channel ko, please mag-subscribe ka na para lagi kang update sa mga recipe ng Andres Kitchen. Maraming salamat sa mga subscriber na laging nandyan, na laging sumusuporta sa Andres Kitchen. Maraming salamat po sa inyo. At hanggang sa susunod ulit, Kapitchen, isang masarap ulit na recipe ang ating lulutuin dito lang sa Andres Kitchen. God bless us all. Thank you. Bye.